kaibigan na Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa pampanig ng mundo, magandang araw sa inyong lahat. At syempre mga kaibigan, binabati po natin ang ating mga kababayang mga waray-waray, ano po, lalong-lalo na po yung mga taga-Katarman Northern Samar. Maupay nga adlaw, maupay nga aga sa iyong katanan. Alright. Kaya ko po ginawa at binigyan diin at emphasis ayun pong mga taga-Katarman Northern Samar. Sapagkat mga kaibigan, tayo po ay nagulantang kahapon, ano po, nang tayo po ay... nag-iikot sa social media ay biglang may napansin po ako sa isang taong nag-viral sa Facebook at YouTube. Ito po mga kaibigan, kung inyo pong naalala, yung kumanta ng sisga na taong grasa na taga-Katarman, ang Tagapok. So kung inyo pong matatandaan, itong taong grasa na ito ay nag-viral po ito sa social media. At na-interview pa nga po ito ng KJMS ni Jessica Suho sa pamamagitan ni Boos Ray Blanc, sapagkat kanyang pinuntahan itong taong ito at talagang minikover niya hanggang sa ito na ang naging content niya, ito ang naging tema ng kanyang vlog, ang pagtulong kay Tagapok. At talagang umabot ng 2 million views something, ano? At dito rin si Boos Ray, iyang si Boos Ray Vlog, ay dito rin siyang umangat ng kanyang subscribers. Pero sa pagkakataong ito, ano nga ba ang nangyari? Bakit nagkaganito? Panoorin muna natin ang video mga kaibigan. Ito po ay mula po sa isang netizen, ano po, na nakakita sa kanya somewhere in Monumento. Panoorin po natin ito. Tapos kanila. Tapos naman kanina sa Kaluukan. Tapos nanana na ako sa kanila. Ayun, nasa Kaluukan. Kung mapapansin mo, nagsasalita ng Bisaya kasi ang nakakuha sa kanya ay si Ma'am Dolce. At isang waray-waray taga-Katarman din. Ang bayaan ka? Hindi daw na sa kanila. Ano na? Oo, daw na sa kanila. Tapos, hindi ka kanya din na-star. Hindi lang. Parang kumuli sa Katarman. Ha? Hindi mo po? Parang ano, nung pala, kasi dyan sana ako hindi lang makasahin. Tapos para sa bagong baryo. Sa bagong baryo? Tapos? Wala na pala. Makapatay na pala siya sa internal siya na inilibig. Pero private na siya inilibig. Paano ka naman makauli sa Katarman? Makakauli mga bagay. Yung mga kapatid ko. Hindi ka man nauli yan ah. Dito lang ako. Hindi ka na sa kalsada. Hala? Oo. Eh dyan na lang siya sa monumento na katara. Di ba nung nagkinanta ka nga, nag-viral ka? Naman yung pagkaon. Dito binibigyan na kanila ako. Diyos ko. Nagkakatarman na kasi. Mawa, nakilala ko ikaw. Hindi ka na nakatulog sa bangkita. Oo. Impalmado kasi ito. Ha? Impalmado. Di ba may bugto kaliwa? Oo. Ito magpulik sa iyo, nag-viral ay naman. Andiyan sa atos Katarman. Oh, inuli na, inuli na. Ha? Inuli na. Ayan, ang video uploader nito mga kaibigan ay si Ma'am Dolce Bidada Basiarto. Isang taga-Katarman din. At nakita niya itong si Tagapok na nasa isang bangkita. At dahil taga-Katarman nga siya, at syempre viral nga yung tao, ay nakilala niya ito at kaya na-interview niya rito. Hindi, ganito kasi yun. Nung nag-viral ako, binasis ako sa mga kapatid ko. Tapos isang balis kami nagpunta kasi taga-Sambales ang napangasawa niya. Tapos umabot kami rin ng may isang buwan. Sabi ko, matagal na kami rito. Sabi ko, magpapakasyon na kami, buwi na kami ng Katarman. Yun, nauna ako sa kanila. Saan kanina di ka sa Kaluukan? Kasi nagarito yung kamag-anak ko. Mas waray na ngayon, Didi. Waray na. Paano ka rin ka napakauli? Oo, okay. maingay na, no? O yan, doon nagtapos ang kanilang usapan. Ano po, dahil nagmamadali rin ito si Ma'am Dolce. Alright. Nung makita ko ito mga kaibigan, ay kinuha ko at nakipag-ugnayan ako kay Ma'am Dolce Bidada Basiarto upang alamin kung saan ang eksaktong location na nakita niya sa monumento si Tagapok, kasi ang monumento po kasi ay sobrang laki. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pang reply sa akin si Ma'am Dolce, kasi kung malalaman lamang natin ay personal kong gusto ko din sanang puntahan siya, ano, kung ano man yung maitutulong natin sa kanya para mabigyan man lang natin ng kahit man lang munting tulong. Alam niyo kasi mga kaibigan, ang pinagtatakhan ko dito, bakit isang malaking katanungan sa akin, bakit bumalik siya sa ganitong sitwasyon? Ito ba'y naligaw? Naligaw siya? O kusang umalis doon sa lugar nila, sa kapatid niya? Kasi ang sabi niya, babalik siya sa Katarman, bakasyon lang daw siya sa Sambales. Ang kwento nito mga kaibigan, mga kapatid, nung kasing umuusbong na siya, yung kasing nakilala at nag-viral na siya, unti-unting nakilala na ni Boos Ray ang kanyang mga kapatid. Actually, mayroon pa itong isang kapatid na disim ang kanilang karamdaman. At tinulungan din ni Boos Ray. Inayos din ang pinaayos din, ano? Kinuha din doon sa kalsada at binihisan. Pero may isang kapatid itong babae na pumunta roon at hindi ko na nasundan yung kwento noon. Nalaman na lang na yung katulad ng sinabi niya sa Sambales, no? Okay. Ang malaking katanungan bumagabag sa isip ko is bakit nagkaroon ng channel si Tagapok? Bakit? Siyempre natural, hindi naman si Tagapok ang gagawa nun. So it's either itong mga kapatid niya ang gumawa doon. Pwede bang ibig sabihin doon na nakita nila yung opportunity ng pagbablog nung sumikat si Tagapok? Pwede din bang sabihin na nakita nila or nasabi nila or nabigyan nila ng conclusion na kumikita si Boos Ray kay Tagapok? Kaya sa halip na si Boos Ray yung kumita doon, si Tagapok ay kunin nila at bigyan ng at dalhin sa Sambales para gumawa ng vlog. No, parang ano, kasi nagtaka ako bakit nagkaroon siya ng vlog, no? Pero sa vlog na ito hindi na din naman nasuportahan ng mga taong nagsuporta doon kay Boos Ray. So, kung ano man o nasaan man o sino ang naghahanap dito kay Tagapok, si Tagapok po mga kapatid ay nasa monumento. So, hanggang sa mga oras na ito ay wala pa rin pong response sa akin ang uploader kung saang eksaktong lokasyon. Ano po, kasi nais ko sanang puntahan si Tagapok. Alam nyo kasi mga kaibigan, ang original po na nag-upload ng video ni Tagapok ay si Fernan Fabrigas. Siya po kasi yung nag-upload ng video. Hindi pa... Si Fernan Fabrigas po ngayon ay isa na ring vlogger, pero that time ay hindi pa siya vlogger. Ang vlogger pa lang noon na nakadiscover sa kanya ay si Boos Ray Blanc, isang vlogger ng Katarman, Northern Samar. Actually, nung na-i-vlog ito ni Boos Ray at na-interview ito ng KJMS ay dito pumutok ang subscriber ni Boos Ray, no? Sa kasalukuyan ay may 200.7,000 subscriber si Boos Ray, no? Ito yung mga ano ni Tagapok, oh, ito yung kanyang mga vlog niya nung na-i-vlog niya si Tagapok. Asan ba yung nag-uumpisa? Ayan, oh, mayroon siyang Tagapok real life story check up. Oh, nung pina-check up niya 1.5 million views. Itong viral homeless man instant makeover, umabot ito ng 6.3 million views. Okay. Saan ba yun? So, halos nung na content ni Boos Ray si Tagapok ay talagang tumaas ang views niya rito, and at the same time tumaas ang kanyang followers. Now, hindi naman natin ano yan eh, hindi naman natin pwedeng kundinahin kasi vlogger nga siya eh. Actually, tinulungan niya si Tagapok na mabago ang buhay, mahango sa pagiging taong rasa, binihisan. Ang sa akin lamang, sana kung naging maganda ang buhay ni Tagapok, hinayaan na lang doon. Ito mga kaibigan, no, Impalmado Brothers virtual interview. Nasagip din kasi yung isang kapatid niya, di ba? So dapat sana kung maganda naman ang layunin ni Boos Ray, nakita naman natin, ay hinayaan na lang siguro sana doon si Tagapok. Ano, para sa akin, ito opinion ko lang naman, no, hinayaan na lang doon si Tagapok. Ang importante, nadadalaw nila, nakikita nila, as long na inaalagaan, dahil maaaring mag-improve ng mag-improve ito. Isa ngayon, bumalik ko sa pagiging taong rasa. Ang ibig sabihin, sayang yung opportunity na ibinigay na magkaroon siya ng pagbabago ng buhay. Dahil lamang sa anong nasilip, anong pagkakataon. Kasi ako, napasal ako dito mga kaibigan eh. Dahil nung hiniwalay si Tagapok, biglang may lumabas na Tagapok Black. So, ano ang conclusion ninyo? Kayo po, mga giliw na mga manunood, ano po ang masasabi ninyo sa ganitong klaseng senaryo? Sa ganitong klaseng sistema? No? Ako, saludo ako kay Boos Ray. Actually, mula nang nangyari ang mga bagay nito, nawala siya sa senaryo ng social media ng YouTube for almost 5 months. And then, may latest upload siya ngayon, yung nagulat ang lahat sa ginawa niya taong rasa, which is 5 days ago at 954. Thank you so much sa pagbabalik sa pagtulong. Tuloy-tuloy lang, Boos Ray. Huwag tayong paapikto sa mga negative. Focus on the positive side at kung ano yung layunin mo. Well, hanggang dito lang po muna mga kaibigan kasi hanggang sa kasalukuyan, mahirap po magbigay ng reaksyon ng conclusion, ika nga, no, sa sitwasyon. Ang gusto ko lang kaya ko na i-vlog po ito ay para malaman po ng lahat na kung sino man po ang nangangalaga ngayon kay Tagapok, siya po ay nasa monumento. Kung ito po ay nawala, please hanapin ninyo. At kung sakali man po magbigay ng response sa akin, ang uploader, ay maasahan nyo po na pupuntahan ko po at aalamin ang kanyang kalagayan. Ano po. Pero kung atin pong titingnan, base po doon sa kanyang pahayag, gusto niyang bumalik ng katarman. Gusto niyang bumalik sa katarman. So, siguro masaya siya doon sa katarman, ano? At yung nakikita man ni Boos Ray ito, o makaabot ito kay Boos Ray, tingnan natin kung ano ang reaksyon niya kasi hindi natin pwedeng mabigyan din ng conclusion, ano? Pagkaalam ko, basta ginawa ni Boos Ray ang lahat para matulungan. Pero sayang, nakakapanghinayang kasi bakit andito siya ngayon. At saka alam mo mga kaibigan, malawak na po ang Maynila. At napakahirap po pagka ganyang taong rasa. Buti sa Katarman, mag-ikot ka lang ng Katarman, mapapansin ka agad. Kung may tutulong, matutulungan ka. Dito, napakalawak na po. So, hanggang dito lamang po mga kaibigan. Comment down below po sa nakakakilala kay Tagapok, ang viral po na taong rasa na kumanta ng shisgan. At nagulat po tayo sapagkat bumalik po siya sa pagiging taong rasa at ngayon po ay nasa monumento. Thank you so much po sa video uploader po. Mega love shoutout Ma'am Dolce Bidada Basiarto. Maraming salamat po at pasensya na po sa paggamit ng inyong video. Ano po, kumontak po ako sa inyo pero hanggang sa kasalukuyan ay wala pa po kayong response. At ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga waray-waray dyan. Fernan Fabrigas sir, idol. Boos Ray Vlog ng Katarman, Northern Samar. Mega love shoutout po sa inyo. Sana po makarating sa inyo itong ating pong vlog na ito at kung ano man po ang inyong mga komento at reaksyon. Ganoon din po mga kaibigan, sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, big love shoutout po sa inyo at sana po ay comment down below para po naman malaman natin kung ano po ang inyong mga damdamin at saloobin. And of course mga kaibigan, shoutout po sa ating mga butihing mga taga-sunod at yung pong mga nagapindot ng ating subscribe button. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagtitiwala po kay Taong Gala. And of course, mega love shoutout. So, mega love shoutout po mga kaibigan. Nandito nangunguna, Samuel Rojero, Swiss Pandy, Missing Blaga, Wilver Machuwa, Clarita Di Mayuga, Aroba Noli TV, Triple Moto Vlog, Kent Salisti, Norbendap Deleon, Michael TV Vlog, The System Seedlings, De La Torre Vlog. Ayan, mega shoutout po sa inyo. At ganun po, sa ating pong Team Ayuda Revive, Team Pima, Team Budol, at saka sa ating pong Team Boardable. At ganoon po, mega shoutout kay Tim Banana, Kuya Raul. Ayan ha, na-shoutout na kita. Mega shoutout at kay Francia. Ayan, mega shoutout. May Losada, mega shoutout po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po mga kaibigan. And of course, hinihiling ko rin po naman sa inyo mga kaibigan, please lang, pakisundot at pakipalo naman po Ka-Business Official and Papa Dins TV. Konting gimot na lang po yan para po sa kanilang si Papa Dins, para po sa kanyang silver button. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po, taong gala. Yeah.